This is Mama again. Welcome to my channel. So, it's been a quite while na wala akong na-upload na video dahil medyo busy ang inyong mamay sa mga orders. So, may ginagawa kasi ako, may ongoing pa, and the rest na-deliver ko na. Yung mga dry fit na shorts. So, kahapon na-deliver ko na yung 3, and meron pa ako natitira ditong 9 pieces. Pero na-finish ko na yung 2. Ito guys, na-finish ko na. At ito. So, meron pa akong 7 na ongoing. Pero, tinry ko lang na isingit tong video na to para kahit pa paano ma-share ako sa araw na to, no? So guys, may share din ako sa inyo na the other night kasi hindi ako midnight na, hindi pa ako inaantok. So, nag-isip ako na pwede ko i-content. And, syempre, bago ko siya i-content, gagawa muna ako ng sample. Bago ko siya gawin video tutorial, kailangan gumawa muna ako ng sample. So, ito, naisip ko lang na gawin to. Actually, pwede siyang hand towel. Pwede rin siyang ihang sa kitchen nyo kung gusto nyo. Pero ito kasi ay Katrina ang fabric niya. Katrina naman kasi pag nalabhan, medyo lumalambot na siya. So ito ay scrap laang. Dahil may nagpatahi sa akin ng school uniform na ito ang tela. So I decided na, ayan, dahil scrap lang siya, meron siyang duksong sa gitna. And ayan, naglagay ako ng applique na cup and saucer. 2 siya. Kasi kung isa lang, parang hindi maganda. So, dinalawa ko siya na medyo, ayan. At doon sa bottom part, ayan, nilagyan ko siya ng Chinese cotton din siya. Kasi lahat siyang Chinese cotton. Ayan. This is 3 inches. Including the seam allowance, yung allowance niya sa tahe. Ayan. So, ito guys, pwede nyo ihang to sa refrigerator nyo, pwede rin sa bathroom, punasan ng kamay, or whatever na gusto nyo gawin sa kanya. So, ito. And the other one, actually, ito kasi yung ginagawa ko kanina, bini-video tutorial ko to. Kaya lang, ang inyong mamay medyo syunga-syunga, ay hindi ko pala na-i-on ang video. Hanggang sa natapos ko na siya, walay pala yung video dahil hindi naka-on. So, ito na lang, i-share ko na lang sa inyo ito. Ito ay placemat, pwedeng pang center table, pwedeng pang side table, patungan, or whatever na gusto nyong gawin. Ayan, guys. So, siguro gagawin ko rin tutorial to. Share ko na lang muna sa inyo. Ayan, guys. Bibili pa ako ng tela dahil medyo nagkakaunti na naubusan ako. Bukas, lalabas ako. Pupunta ako sa telahan. Bibili ako ng mga Chinese cotton. Sana may magandang kulay. Ito guys. Yan. So, meron pa ako share sa inyo. Pupunta tayo sa aking mini garden. Kasi, alam nyo ba, nagbo-bloom yung mga stinky cactus ko na nakahang. Pakikita ko sa inyo, tsaka may bago akong plants na sana ay mabuhay kasi ito binili to ng anak ko. Since alam ko hindi siya nabubuhay sa lowland tulad na dito, pwede siyang parang kasi gusto niya yung sa malamig na lugar tulad ng Baguio, Tagaytay, sa ibang bansa. Ito, mabilis itong mag-bloom yung petunia. So guys, samahan niyo ako sa garden. So guys, eto na ako sa aking mini garden. Eto gusto kong i-share sa inyo. Alam nyo ba kanina, nakatikom pa siya. Ayan. Actually, eto kasi itsura niya kanina. Kanina. Ayan. Ganyan pa lang siya. Ang bilis niya. Alam nyo ba ngayon laang siya nagkaroon ng flower na sabay-sabay na ganyan. Ayan, ganyan lang siya kanina. Ayan, ito siguro mamaya or bukas pa bubukay ang ibang yan. Ayan guys. Pero ito na tong isa. Kanina, nakita ko to nakatikom pa.
Oh, look at this one guys. Alam nyo ba kung gaano kalaki ito? Tingnan nyo yung aking kamay. Ganyan siya kalaki guys. Ayan. Tawag sa kanya stinky. Kasi once na inamoy nyo yan, sobrang mabaho. Kaya stinky. Ayan guys. Nakakatuwa siya. Kanina tikom pa siya. Oh, ayan na siya ngayon. Na-surprise ako talaga nito. Ayan pa, meron pa siya mga paparating na flower. Oh. Ayan, oh, isa, dalawa. Ngayon lang siya nag-bloom ng sabay-sabay talaga, guys. Ayan. Tapos, ito, oh. Ayan, oh. Ayan, tatlo siya. So, i-share ko din yung sinasabi ko sa inyo, petunias. Ito. Ito, guys. Ayan. Yan ang petunia. Sabi ko sa inyo, sana medyo mabuhay siya dito kasi nga sa lowland lang siya nabubuhay guys. Ay sa highland pala o yung sa malalamig na lugar. Dalawa siya. So wait lang, hanapin ko. Punta tayo sa loob ng aking cactus garden. Aray ko. Ayan. This is violet ang medyo nag-ano na yung bulaklak niya. Ayan guys, kita nyo. Sana mabuhay ko siya. Ayan. Talaga lang na-excite lang akong i-share sa inyo. At tingnan nyo itong aking monkey tail. Lagi ako sumasabit dito guys. Alam nyo bang itong monkey tail na to? Teka, lalabas ako. Alam nyo bang itong monkey tail na to? Ayan. Ito siya, ito yung mother niya. Yan, ito, yan, yung mahabang nakalaylay na yan. Ganito lang siya kataas ng binili ko. Ayan, ganito lang siya. So, ayan na yung mga anak-anak niya. Ayan, masyado na mataas, guys. So, ayun yung mga napropa kong mga mayana. Yung iba, tinanim ko na doon sa flower box. Pakikita ko sa inyo yung update pag yun inaayos ko na talaga. Hindi pa lang totally siya, hindi ko pa nadidemolish yung ibang halaman doon na dapat ang tanggalin doon. Ito na ulit tayo sa aking maliit na sewing room. So, yun guys, nakita nyo yung aking super bloom na stinky cactus na nakahang ko. Actually, no, hindi ko siya hinahang, hindi siya nagpa-flower. Nagbabuds siya, nagkakaroon siya ng buds na maliit pero hindi siya nagtutuloy, namamatay siya. Parang na i-interrupt yung paglaki ng flower niya. So, no inihang ko siya, ayun, masipag siyang mamulaklak guys. Siguro sa isang taon nakakadalawa or ano. Pero ngayon ko lang siya nakitang nag-flower ng gano'n na super dami sa isang bulaklakan lang niya. Yun, tatlo, ganyan. So, guys, yan nga pala, may nagpapa-shoutout sa akin. Shoutout po kay James Carlo Camson. Yan, papa-shoutout siya sa akin. Nag-comment siya na i-shoutout ko daw siya. At saka kay sis Nona Normie, i-subscribe niyo po siya, si Nona Normie. Meron siyang YouTube channel, lalagay ko sa description box yung kanyang link. Sis Normie, sis Nona Normie, nakita ko yung buko salad, parang nag-crave ako sa buko salad mo. And thank you for watching din. So yun lang guys, gusto ko na i-share sa inyo yung mga pinagkakaabalahan ko, at saka yung na-excite lang ako i-share sa inyo din yung aking cactus, yung stinky cactus ko. Doon po sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe, like, and share. Kung nagustuhan nyo, give sa thumbs up po. And yun lang po guys. Ito po ang inyong mamay na nagsasabing stay safe, keep safe, and God bless us all. Bye!